Magandang araw po sa inyo lahat. Ang layunin po ng programang ito ay magbigay linaw po sa mga taong nagkukomento sa ating YouTube channel at mga tanong po ninyo para mabigyan po ng linaw. Ngayon, basahin po natin itong komento na galing po kay Creative Ideas Channel. Basahin natin. Analysis ko lang ito base sa iyong mga sinasabi. Si Jesus Kristo na makapangyarihan pa kay Juan Bautista ay nagpabautismo sa kanya. Ngayon, bakit hindi na kailangan ang bautismo sa tubig na si Heso Kristo ay binautismuhan sa tubig? Si Kristo nga nagpabautismo sa tubig. Tayo pa kaya na mga ordinaryong mananampalataya lamang o mga hintil? Bago po natin bigyan ito ng paglilinaw sa kanyang namamaling diwa, kayo po ay welcome sa ating channel sa ating channel, nagbibigay po ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa mga taong namamaling diwa. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, God's Word Ready Scriptures, mag-subscribe ka na para madagdagan ang ating kalaman sa salita ng Diyos. Ngayon, bigyan lang natin ng paglilinaw itong mga bagay na ito na hindi ninyo nauunuhaan. Kung pastor ka man o sinasabi mo pang ordinaryong mana ng palataya. E, ibig sabihin, kung wala kang alam sa pamaraan at utos ng Diyos, pwede kang mailigaw ng mga ibang nangangaral. Ngayon, ganito po ang paglilinaw sa mga bagay na yan. Ang sinasabi mo, kung si Heso Kristo ay nagpabautismo, tayo pa kaya? Kailangan din daw magpabautismo. Kasi iyan ang katwiran ng iba na kung saan gayahin daw si Kristo dahil ginawa yung bagay na kanyang ginawa tungkol nga ayan sa pagbabautismo. Pero ito ay hindi nauunawaan ng iba. Kapag po ang ating Kristo ay nagsalita, iyon ang ating gaganapin. Bagamat siya ay nasa ilalim ng kautusan, kaya kailangan niyang ganapin yung mga bagay na hinihingi ng kautusan. Sapagkat si Kristo ay hindi pa binibigyan ng authority para mamahala sa Iglesia ng Diyos. Ibig sabihin, Iglesia ng Diyos sa bawat mananampalataya sa Diyos, sa bawat susunod sa pamaraan at utos ng Diyos. Kaya ang iba at ginagawa nila magtayo ng iglesia. Kaya ginagamit yung salitang iglesia ng Diyos. Hindi po ganun. Pag sinabing iglesia ng Diyos, sumusunod sa pamaraan at utos ng Diyos. Iyan ang bagay na hindi nyo alam sa mga kautosan ng Diyos. Ngayon, yung sinasabi mo at pangunawa mo, para bang gayahin natin si Kristo sapagkat siya ay nagpabautismo kay Juan Bautista? Ngayon, alamin natin ang mga bagay na yan. Kung hindi nyo nalalaman, ganito ang sinasabi ni Apostol Pablo, ipapaliwanag po ito sa atin. Sa kanyang mga sulat, basahin natin. Galacia chapter 4 verse 1. Ito po ang nakasulat. Para lang maintindihan ng mga taong hindi nakakaunawa. Na kailangan din daw Ayo, ay magpabautismo. Katulad ni Kristo, nag siya ay nagpabautismo. Ay hindi nyo alam kung bakit siya nagpabautismo. Ito ang dahilan. Basahin natin. Ganito ang ibig kong sabihin. Ang tagapagmana habang bata pa ay hindi nakahihigit sa mga alipin bagamat siya ang may-ari ng lahat. Meaning, dito sa pangungusap na ito, ang tinutukoy nito ay si Kristo. Para maintindihan natin, ay unuwain nyo ito. Ang sabi ni Apostol Pablo, ulitin ko, ganito ang ibig kong sabihin, ang tagapagmana. Sino po yung tagapagmana? Ibig sabihin, pamamahalaan niya. Pero dahil hindi pa siya binibigyan ng authority, ay tulad din siya ng alipin. Ibig sabihin, alipin, susunod siya kung ano yung palatuntunan nung kanyang nasasakupan. Meaning, nung isinilang si Kristo, nasa ilalim siya ng kautusan. Kaya kailangan niyang sumunod sa palatuntunan ng lumang tipan. Naiintindihan niyo? Kaya siya ay nagpabautismo. Ngayon, ilinaw natin. Puntahan pa natin ang verse 2. Subalit siya ay nasa ilalim ng mga tagapangalaga at mga katiwala hanggang sa panhong itinakda ng Ama. Malinaw po ba? I meaning dito sa mga pangungusap na ito hangga't hindi pa ibinibigay yung authority kailangan niyang magpasakop. So bali siya ay nasa ilalim ng mga tagapangalaga. Ibig sabihin, mayroon ngang lumang tipan at bagong tipan. Ngayon, may bagong tipan na lumabas, ang mamumuno dito ay si Kristo. Ngayon, dahil hindi pa ibinibigay yung kapangyarihan, sa ating Panaso Kristo, meaning, kailangan niya magpasako. Tuloy natin sa verse 3. Gayon din tayo, nang tayo mga bata pa, tayo'y naalipin sa mga panimulang aral ng sanlibutan. Tuloy natin sa verse 4. Subalit nang dumating ang ganap na kapanahunan, isinugo ng Diyos ang kanyang anak na ipinanganak ng isang babae at ipinanganak sa ilalim ng kautusan. Meaning, ang ating Panuso Kristo, nasa ilalim pa siya ng kautusan. Kaya yung kautusan po ni Juan Bautista, kaya siya ay nagbabautismo sa tubig, kaya nagpabautismo si Jesus. Ang inyong unawa ay ipinagpipilitin pa rin ninyo na magkaroon pa rin ng kautusan mula kay Juan Bautista yung ang bautismo sa tubig. Kaya nga nagpasakop si Heso Kristo, kaya nagpabautismo kay Juan, dahil ang binigyan ng authority na magbautismo sa tubig ay si Juan Bautista. Dahil nasa ilalim pa ng kautosan, si Jesus, kailangan niyang magpasakop. Naiintindihan niyo ba? Kaya ang sabi mo dito, no? Ulitin natin itong tinatanong mo. Bakit hindi na kailangan ang bautismo sa tubig na si Jesus Kristo ay binautismuhan sa tubig? Si Kristo nga nagpabautismo sa tubig. Tayo pa kaya na mga ordinaryong mananampalataya lamang o mga hintil? Alam niyo po ba, yung ginanap ng ating Kristo kaysa ay nagpabautismo sa tubig, yun ay paraan ng mga Hudyo, hindi paraan ng mga hintil. Bakit tayo makikigaya? paraan yun, kautusan yun ng mga hudyo. Malinaw po ba? Ngayon, ang ating kaisipan, hindi ganong kalawak, kaya hindi natin naiintindihan. Malinaw po dito sa verse 4 na ating binasa, Subalit nang dumating ang ganap na kapanahunan, isinugo ng Diyos ang kanyang anak, si Kristo yon isinugo, na ipinanganak ng isang babae at ipinanganak sa ilalim ng kautusan. Ikaw ba pag nasa ilalim ng kautusan, maghahari ka na baga? Si Kristo hindi pa naghahari dyan. Bakit? Ay hindi pa nga ibinibigay sa kanya ang kapahamalaan. Kaya kailangan niyang magpasakop sa ilalim ng kautusan. Yan po nakalagay. Kaya nga siya ipinanganak sa ilalim ng kautusan, kailangan niyang magpabautismo. Ang pagkakaintindi ninyo ay kung anong ginawa ni Kristo, ganapin natin. Eh hindi nga pwede natin ganapin dahil wala tayo na sa ilalim ng kautusan. Ngayon, para malaman mo, kailan ba ibibigay ang kapahamalaan kapag aakyat na siya sa langit? Ito po ay mababasa natin doon sa aklat ng Mateo. Puntahan natin yung Mateo chapter 28, verse 18. Ito po ang sinabi ng ating Panisokristo. Para malaman natin, ano, Mateo 28.18 Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, Ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Yan po yung pagkabuhay na muli. Malinaw po ba? Kaya yung pagkabuhay niya na muli, wala na siya sa ilalim ng katusan. Yung bagay na yan na ibigay kay Kristo yung autoridad o kapangyarihan na mamahala maging sa langit at sa ibabaw ng lupa. Kaya tayo susunod kay Kristo. Nakita po ninyo? Yan pong bautismo sa tubig, hindi na yan gaganapin natin dahil sa panahon niya ni Juan Bautista. Malino po ba? Yung ating susundin yung kapahamalaan ni Kristo. Ayan, ang hindi nyo pala naunawaan. So, nag-comment ka, salamat na napadaan ka at nagbigay linaw ito sa iyo. Ngayon, para maintindihan pa natin, basa tayo ng Roma 8.3 para maintindihan natin. Ang kautosan ay hindi makapag-aalis ng kapangyarihan ng kasalanan sa ating buhay dahil sa kahinaan ng ating makasalanang pagkatao. Kaya yung kautusan po sa bautismo ay hindi po yun makakapag-alis ng kasalanan. Di ba't lumilinaw sa mga sulat ni Apostol Pablo? Tuloy natin. Ang Diyos ang nag-alis nito nang isugo niya ang sarili niyang anak. O di ba't malinaw? Kaya kung sasampalataya ka, ang sinasampalataya na mo pala ay si Juan Bautista. sabi mo ha, Balitin natin. Ang sabi mo, tayo pa kaya na mga ordinaryong mananampalataya lamang o mga hintil? Ordinaryo ka na nga mananampalataya? Kanino? Kay Juan Bautista? Para magpabautismo sa tubig? O ginagawa na ninyo mga bagay na yan? Tayo po ay nasa autoridad ni Kristo. Baligan ko ito ha, itong tanatang ito. Roma 8.3 Ang kautosan ay hindi makapag-aalis ng kapangyarihan ng kasalanan sa ating buhay dahil sa kahinaan ng ating makasalanang pagkatao. Ang Diyos ang nag-alis nito nang isugo niya ang sarili niyang anak sa anyo ng isang taong makasalanan upang handog para sa ating mga kasalanan. At sa kanyang pagiging tao, tinapos na ng Diyos ang kapangyarihan ng kasalanan. O di ba't malinaw? Tinapos na nga ni Kristo. Kaya yung bautismo sa tubig, hindi na nga po yun. Ang bautismo na matatanggap natin, yung paggabay na ng Santong Espiritu para ikaw ay sumunod sa pamaraan at utos ng Diyos. Kaya nga, dapat tayo ay malaman natin na tayo po ay nasa bagong tipan yung tipa na yon na kay Kristo na. Tuloy natin sa verse 9. Hindi ito katulad ng kautosang ginawa ko sa mga ninuno nila noong akayin ko sila palabas sa Egypto. Ibig sabihin, kautosan ito ng Israel pala yung sinusunod ninyong bautismo sa tubig. Ulitin ko to ha. Hindi ito katulad ng kasundo ang ginawa ko sa mga ninuno nila noong akayin ko sila palabas sa Egypto hindi nila sinunod ang unang kasunduang ibinigay ko sa kanila. Kaya pinabayaan ko sila. Malinaw po ba? Tuloy natin sa verse 10. Sinabi ng Panginoon, ito ang bagong kasunduan na gagawin ko sa mga mamaya ng Israel pagdating ng araw na yon. O di ba't malinaw? Kaya nga mayroong lumang tipan, may lumang kautusan at may bagong kautusan. Ang kautusan ito, ulitin ko ha para maintindihan natin. Sinabi pa ng Panginoon, ito ang bagong kasunduan na gagawin ko sa mga mamamaya ng Israel. Pagdating ng araw na iyon, itatanim ko sa isipan nila ang mga utos ko. Yung utos palang itatanim sa bagong kautusan. At isusulat ko ang mga ito sa mga puso nila. Hindi na doon sa mga bagay na ano, sa ating puso't isipan na ang mga utos na kasulat sa ating mga puso. Ako ang magiging Diyos nila at sila naman ay magiging bayan ko. Kaya lahat ng susunod sa pamaraan at utos ng Diyos, magiging bayan ka. Bibigyan ka ng kaligtasan. Malinaw po ba? Kaya nga, hindi na dapat ganapin yung bautismo nga sa tubig. Ang gaganapin natin, sumunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos. Malinaw po ba? At ito pa. Mikas 5.2 Ngunit ikaw, Bethlehem sa Eprata, na maliit upang mapabilang sa mga angkan ng Huda. Mula sa iyo ay lalabas para sa akin ang isa na magiging pinuno ng Israel, na ang pinagmulan ay mula ng una, mula ng walang hanggan. O sinong tinutukoy diyan? Wala palang simula yung kanyang pinagmulan. Mula ng walang hanggan. Kaya nga, si Kristo ang tinutukoy diyan. Kaya ang ating susundin, pamamaraan ni Kristo. Ano yung pamamaraan ni Kristo? Ito po. Makikita natin sa mga sulat pa rin ni Mateo. Mateo chapter 28 verse 20. Basahin natin yon para magkaroon lang tayo ng idea at pangunawa sa mga salita ng Diyos. Basahin natin. At turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo. At narito, ako'y kasama ninyo palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Mga kapatid, nais kong idagdag itong kalamang ito, no? Maging kay Creative Ideas Channel para maintindihan niya. Kung susundin natin si Juan Bautista, di ba't may kamatayan siya? So, ibig sabihin, natatapos po. Samantalang dito sa ating binasa, ang sabi ng ating Paneso Kristo, kasama niyo ako palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Sinong susundin natin? Yung namamalagi? Iba ang kautosan ni Heso Kristo, hindi sa bautismo sa tubig. Iyan ang inyong dapat maunawaan. Kaya yung kay Juan, na pagbabautismo sa tubig ay tapos na po ang ating susundin sa kautosan ni Kristo. Kaya ang sabi niya, yung mga bagay na inuutos niya, toto pa rin natin. Sabi niya, at narito ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Kung hindi pa matapos ang panahon, matapos ang buhay mo dito sa mundong ito, at least nakasunod ka sa pamaraan ni Kristo. At alam natin, bubuhayin muli ang mga taong naging tapat at sumunod sa paraan at utos ng Diyos. Pero kung ipagpipilitin pa rin ninyo yung bautismo sa tubig, eh hinahayaan ko po kayo dahil ayun ang gusto nyong paniwalaan. Ang ating channel nagbibigay ng pangunawa kung susundin nyo o hindi nasa inyo. Tapos sasabihin ng iba, marami kayong ililigaw. Eh, nasa inyo ang choice. Nasa inyo ang pagpili. Binigyan kayo ng Diyos na pumili ng tama. Di ba? Pumili ng mali. Oh, di ba? So, kung gusto niyo pumili ng mali, di doon kayo. Ang gusto ng Diyos, pumili tayo ng tama. Intindihin niyo po ito. Turo at aral ang ating susundin. Lahat ng mga bagay na inuutos ni Kristo. Kaya yung utos ba ng bautismo sa tubig, susundin natin, hindi yun utos ni Kristo. Utos yun kay Juan Bautista ang pagbabautismo sa tubig. Yung utos naman ni Kristo, sumunod na tayo sa kaparaanan ng Diyos. Iyan po. Paano tayo susunod? Maturuan tayo. Paano tayo maturuan? Ito po, sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo, para maintindihan natin yung mga bagay na ipinapagawa sa atin. Basahin po natin dito sa 10.16 ng Roma sa mga sulat ni Apostol Pablo. Subalit so, hindi lahat ay sumunod sa Ebanghelyo. Tingnan po ninyo. Ho. Kaya kayo, hindi kayo sumusunod sa Ebanghelyo. Ang inyong sinusunod ay yung mga paraan na hindi ninyo naunuwaan. Ulitin ko. Subalit so, hindi lahat ay sumunod sa Ebanghelyo sapagkat sinasabi ni Isayas, Panginoon, sino ang naniwala sa aming balita? Kaya ito po ang sabi ni Apostol Pablo. Kaya ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig. Para magkaroon ka ng pananampalataya, makinig ka muna sa aral ni Kristo. At ang pakikinig ay sa pamagitan ng salita ni Kristo. Yun po. Makikinig ka sa mga aral at turo ni Kristo. Basahin natin sa ibang salin. Bigyan lang ko lang kayo ng idea o pangunawa sa mga salita na ating binabasa. Sasampalataya lang ang tao kung maririnig niya ang minsahe tungkol kay Kristo at maririnig lang niya ito kung may mga ngaral sa kanya. Kaya nga tayo nagbabasa itong aral at turo ni Kristo nakasulat na. Babasahin natin uunuwain. Yung maririnig nating mga aral, tuto rin natin. Kaya nga ang sinasabi ni Juan, mapalad ang bumabasa at nakikinig at tumutupan. Diba? Basahin natin ito mapalad ang bumabasa at ang mga nakikinig sa sulat na ito kung tinutupad nila ang nakasulat dito. Sapagat ang mga sinasabi rito ay malapit ng mangyari. Malinaw po. Kaya kung hindi kayo rin magbabasa ng kasulatan at hindi nyo kayang unawain, kayo rin po ang mapapahamak. Kaya narito yung channel para ipahayag sa inyo yung katotohanan na yung bautismo sa tubig lipas na. Bakit lipas na? Kasi nga po, si Juan Bautista ang nagbabautismo sa tubig. Kaya huwag ka rin patawag na baptis. Ang iba, nagkapatawag na baptis. Eh, paano kung ikaw ay patawag na baptis, dapat magbautismo ka. Yun ang inyong dapat unawain. Ngayon, sa nagtatanong ano, at maraming ganito ang pangunawa na kailangan daw magpabautismo sa tubig, at hindi lang siguro kung pastor ka man o sa mga pastor man, ginagawa niyang pagbabautismo sa tubig para maging kaalib sa kanilang iglesia, yun po yung maling aral. Nagpabautismo ka pa sa kanila, pumasok ka pa sa mga maling aral na daya ang kanila para sumunod ka sa maling aral. So, hindi aral ni Kristo yung bautismo sa tubig. Ang aral ni Kristo, sumunod tayo sa pamaraan at utos ng Diyos. Ano yung mga utos na yon? Lalayo ka sa mga bagay na nagpapasama sa iyo. Ano yung mga kasalanan? Iyan po yung mababanggit natin sa Galatia chapter 5. Basahin niyo po ninyo. Naroon, baybayin ninyo kung kasama kayo doon, yun ang sa ninyo. Ngayon, kung talagang gusto ninyo magkaroon ng ganyang pamaraan ng bautismo, eh, hindi ko naman kayo hinahadlangan. Yan ang gusto ninyo, di ba? Yan ang pamaraan ninyo at yung mga bangay na pagbabautismo sa tubig, hindi yan para ni Kristo. Yun ang sinasabi ko. Pero kung gusto ninyong gawin, edi eh, gawin ninyo. Hindi ko naman kayo pinagbabawalan. Kasi aral ninyo yan. Yun lang ang masasabi ko sa inyong mga tinatanong. Kung ikaw ay nakaunawa, like mo at share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. Please like and subscribe to our channel. Muli natin balik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila. Sa Diyos ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Yesu Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.